Bago tayo mag-umpisa, shoutout muna kila Mark Melgaso, Alan Jun Pampanga, Felipe Araujo Jr., Reynaldo Mantile Jr., Aris Amable Mangawang, at Rodelio Gomez. Kamusta mga chong? Nandito na naman tayo para sa PBA updates. PBA players and coaches nag-negative na sa swab test. PBA tuloy na. At sino itong player ng Barangay Ginebra na sinasabing secret weapon ni Coach Tim ngayong PBA bubble? Pag-uusapan natin yan mga chong. Pero bago yan, please subscribe at hit mo na rin ang bell para updated ka. Ngayon na ilang araw na lang ang binibilang ay mag-uumpisa na ulit ang Philippine Cup at tuloy na dahil kompleto na ang mga teams na nagdatingan sa kanilang gagamiting hotel para sa PBA bubble. Bago pumasok sa kanilang hotel ay lahat ng players and coaches ay kailangan mag-undergo ng swab test. Matapos ang ilang araw, lahat ng players and coaches ay nag-negative. Kinumpirma ni Kume Marshall ang balita na yan. Kaya naman ay tuloy na ang scrimmages games ng mga teams sa Angeles University Foundation Gym at tuloy na ang pagre-resume ng PBA ngayong season ngayong October 11. Sana nga lang mga chong ay wala nang maging problema para hindi na maudlot ang pagbabalik ng PBA. At dito naman tayo sa isa pa nating balita. Ngayon na mag-uumpisa na ulit ang Philippine Cup ay madami ang nagtatanong kung sapat na ba ang starting five ng Barangay Ginebra na makipagsabayan sa ibang kupunan ngayong PBA bubble. Sa ngayon nga ay si LA Tenorio pa din ang mangunguna sa Barangay Ginebra at susundan ni Stanley Pringle na aasahan natin na matinding opensa ang ipapakita ngayong PBA bubble. Scotty Thompson na maaasahan pagdating sa rebounds at ang malaking improvement ni Japet Aguilar na magbabantay sa loob ng shaded lane. Pero bukod sa core player ng Barangay Ginebra na yan ay mayroong tinatagong player itong si Coach Tim na ngayong PBA bubble ay makikita natin na maglalaro. At yan nga ang 6'4" forward na si Arthur De La Cruz. Nakuha nga ng Barangay Ginebra itong si Arthur De La Cruz sa Blackwater kapalit ni Chris Ellis taong 2017. Pero hindi nga ito agad nakapaglaro ng ilang conference sa Barangay Ginebra dahil may iniinda itong injury noon. Kinuha ni Coach Tim itong si Art De La Cruz dahil nakikita niya na malaki ang potensyal ng player na ito. Kahit nga ilang injury na ang natamo nito ay hindi nila ito binibitawan dahil naniniwala si Coach Tim na mas magiging maganda ang kanyang triangle offense kapag nandyan si Art De La Cruz. Ngayon na healthy at ready na itong maglaro ay ine-expect ni Coach Tim na worth it ang kanilang paghihintay ng matagal dito kay Art De La Cruz. Ngayong PBA bubble ay napaka-importanteng mayroon silang Arthur De La Cruz na manggagaling from the bench para palitan si Scotty Thompson dahil kayang-kayang dumepensa ni Art De La Cruz from shooting guard to power forward position na hindi kayang gawin ni Scotty Thompson. Kaya para sa Ginebra coaching staff at kay Coach Tim ay napaka-importanteng role ang gagampanan ni Art De La Cruz para sa Barangay Ginebra ngayong PBA bubble. Bukod kay Art De La Cruz ay mayroon pang player ang Barangay Ginebra na malaki ang maitutulong ngayong All Filipino Cup. At yan nga ay walang iba kundi si Aljon Mariano. Subok na ni Coach Tim itong si Aljon Mariano pagdating sa depensa. At yan nga ang kanyang ipinakita last finals laban sa Meralco Bolts. Ipinakita nito ang kanyang magandang depensa kay Allen Durham na naging isa sa dahilan kung bakit nila nakuha ang kampyonato.
Sa mga scrimmages games nga ng Barangay Ginebra ay nakikita natin na kasama na sa starting 5 ng Barangay Ginebra itong si Aljon Mariano dahil hindi pa nga po pwedeng maglaro ng mahabang minuto itong si Jody Vance dahil sa injury nito. Kaya napaka-importante talaga na mayroon ang Barangay Ginebra ng Art de la Cruz at Aljon Mariano na maaasahan nila ngayong Philippine Cup bukod sa court player ng Barangay Ginebra. Ano sa tingin nyo mga chong? Malaki ba ang may tutulong ni Art de la Cruz at Aljon Mariano sa Barangay Ginebra ngayong All Filipino? I-comment mo lang dyan sa ibaba at babasahin natin yan. At yan lang muna ang balitang PBA natin mga chong. Huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe para updated ka sa mga PBA updates natin. At bago tayo magtapos, shoutout muna kila Muhammad Amil Asani Sr., Felipe Araujo Jr., Jeff Bago, Ariel Jan Raguin, Ronald Kakbay, Den Gakayan, Rico Serenado, Janjan Villapuerte, Alex Prado, Amo Marlu, Rudy Labarda, Donald Porlagatan, Ramon Cabural, Pakaw ng Bayan, at Joel Malabong.